Sinisit up ni Marvin Lusada ang kanyang ginagawang set timer. Ha? Baka sira yung traktor eh. Oo, matagal-tagal na rin yung timer dun. Mga ilang taon na kaya yon? Tagal na. Isang taon na yun. Simula ng pandemic. Tawag niya Ben? Kontaktor. Contactor. Yung isa, ganun din. Yun, Oh, para sa timer. natin kung gagana siya. Malagatak no. Tawag niyang buo. Buo yan. Okay. Yan, sira yan. Isa. Testing din natin. Dalawang dadali. Parehas buo. Ayan. Yan, buo. Okay. Sira din yung Ben, timer mo. Saan? Ha? Titestingin kung ano. Testing mo. Tingnan natin siya kung mayroong kuryente. Meron, buo. Buo yan. Buo. Hmm. Buo siya. Buo siya, buo. Mamaya natin patayin para malaman natin kung tumatakbo ba yung timer na to. Set natin. Set natin sa set. Ito kabit natin ba no, di ba? Oh, maano 50-65 to. Oh, Kaya po, maano niya itong sigurado ka ni kaya po bay? Hindi kaya to Paso de Blas? 65 pa naman yung kaya Paso de Blas. nag-asa na ikabit bay, basta kita kuyog rota. Ana jod. Ana gini bay, kuyog kita bay. Sige bay. Dito. Nakatalo yung lighter niya, hindi mabot. Kaya po. Kilit sa simbahan. Simbahan, yung sa simbahan. Kaya po. Nasa Miranda ba? Meron kami doon sa loob. May sariling anak na doon. Why? Apila ko bro. Bana na umana. Umana professor Draco. Apila ni si Tadlong.
Kailas Juno. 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 Mamaya, meron pa yun, mamaya. Guy. Sis! Kala siguro niya, madakasama nila yan. Yan ang alam yun. Naungkan ko naman siya. Ngayon, pinapahuli Brian. Wala yan, kami ayaw pautangan. Ay, inaano ka na, kontragos ba siya ba nila mong bayad? Pautan na lang, di ba sabi ng bayad? Ano ba ka di ka na bumalik? Tampo ko na sino mo biyahe? Salita ka, si Balor eh. 1.5 lang yung sila ito. Ito yung gwardiya. Kaban sa ero. Ay, ginagawa sa lang yan. Puro ba isa yan? Tako na yan. Walang likra, kumuha ka doon. Suri-suri lang yan. Wala mo si Edwin. Ito yung biker. Oh. Ano yan eh, director yan eh. Oo. Okay, Edwin. Kanya yung Edwin. Ate, ano yun? Wala pang papada. Si Manong. Si Manong. Ayaw, kapatid sa asawa ni Ricky. Oh, bilas. Extra pa yung na... Extra. Gusto mag-extra. May extra. May extra. May kwarta. Hindi niya kailangan. Yan ako po. Jesus nila. Jesus nila. Sige, tapakan nyo lang. Pwede yan. Kaya ka na, harang-harang eh. Hoy! Amo ka ba o auhan? Amo? Ito. Ano panis? Ayaw nyo pala dumaan eh.
Ta. Ayaw mo na sila. Kasuhan tayo, makasuhan. Sige, sige po. Pwede na yan. Tapakan nyo lang. Ano ba yan? Agad tayo, Loy. Bakit na naman? Huwag na daw, ganito na daw. Hindi naman tayo kapatay dito. Makiyak. Sige, sige. Sige. Diyan ka na, pero dito ba, nakaharap? Ano mo naman eh, harap? Ibay. Dapat kunan mo rin yung sarili mo. Oo. Tiin na. Kameraman tapos kunan yung sarili. Bukas pag walang brilo, isip yun. Ni. Kuni. Ako ni si Dr. Damonyo. Palalabas to ah. Maandar. Lalabas to? Hmm. Oo. Maandar eh. Papalamig o pinapainit? Pinapalamig, pinapainit. Pinapalamig yung aircon. Galing niya ba? Hindi amoy pinipig. Bagong ligo eh. Lao! Okay, papunta na kami sa site sa Quiapo. Ikakabit na namin tong party list. Party list cancer. Lupa eh. Yan ah. Sa mapula lupa din. Oo. Ano ba yan? Ano, yung Jollibee na, ano? 25. Pagkiyas yan. Partigis.
Tinagin. Okay. Sigurado nakain. Plaza Miranda, Quiapo. Kaya mo na. Ayun sila Andres ka ba wa? Laki tragic pala nila niya da. Datog sa mot sa panahon. Nan ka 6.5 ang kwarto. Dato mo buhay mo ka. Upa ng tuhara. Oh, executive ng mga yan. Uga. May aircon. Kumain na ako niyan eh. Manisip. Kung yung gabi yun, mahirap. Bawal kagihan. 6.5. Talaga ko. Ano yan? Wala kang negosyo. Gamot sa kagutom. Tambal sa kagutom. Kaya lang yan. Mga selgat at printang mga polis. Sarap yung bulalo. Sarap talaga. Ang sarap talaga libre. Ano masabi mo dito sa bulalo? Ha? Sarap. Libre. Sa baka, pwede yung Sarap yung sabaw. Sol, Bria, Sol. Baka. Wala yung baka pag ano. Ulam namin, puro baka. Higop, higop muna tayo, higop. Sa akin, pabo. Pabo yun. Yan, buto na lang. Sol. Ben, busog ka sa bulalo. Sog na. Yung kay Marvin dati nga. Ikaw. Full charge na, full charge. Sa nilaga. Sarap po yung bulalo namin. Busog po kami sa bulalo. Sarap yung bulalo dito. Bago po kami tumuloy ng Quiapo Church, dumaan muna kami sa Paco, Manila. Sa Bulaluhan. Tingnan muna kami, waiting. Ang sarap ng bulalo doon. Okay. Marami kang makain ng kanin. Waiting lang muna, waiting. Pampalakas. Nakabago lang yung ano doon eh. Ganun eh. Galing doon sa... Hindi pa nga nakapusto rin. Bakit yun eh. Ambak ko yun eh. Quiapo, Quiapo. Balik. Balik. Sabi nga niya. Eh, yung driver ring makulit pa sa ano. Kaya rin akong walang sipat pa sa ano. Pero ang binili namin sa driver, eh, hindi ba kami sa namin sa taas, Ito na kami sa rooftop. Kami sa rooftop. Dito namin idaan ang aming lona sa baba. Yan, may butas. Sa fourth floor. Yan po, sumuna. Lumupot lang sa kanong kaloya. Galing. Dito na yung lona namin sa taas, sa rooftop, sa bubong. Tapat namin. Yun na yung plata natin, yung lunang malaki, iwan natin yun. Diyan namin kakabit. What is this yun? Yung malaki eh. Baba dyan. Oo, bawal din yun. Katong dito sa ano. Hindi Yan. Nangyari tagawang. Kapoy na, kapoy kay sigsiyag nagbira sa butas. Eh, mapahuay. Pahuay mo sila. Dahil natambakan sila. Sumasabi. Mas lalo sila. Sumangit na dyan to. Kanta ha. Di ba? Sumakas-kas angle ba? Masabit eh. Hindi naman eh. Diyan lang talaga, oh. Kaya dapat yan. Yan, sabi ko ano. Palakihan umayak. yan. Kaya pwede yan siyang ano. Lakihan. So, tibakin yan siya. Tapos ilagyan ng pinto o ihulos-hulos yung ano sa taas. Hindi siya tanggalin. Bababa po namin ang luma na tarpaulin para papalitan namin ng bago. Ang papalit namin bago yung Papalitan ng bago. party list. Papalit namin Cancer. dito yung party list cancer.
tarpaulin. Yan po yung ipapalit namin yan, yung nasa baba yan. Bago yan, party list. Dito po kami sa Quiapo, sa tapat ng simbahan. Plaza Miranda. Yan doon, Isitan. Isitan. Ito naman, Fishing Luton. Papuntang Luton. Yan, binababa po namin yung luma. Yan na yung inakyat namin bago, party list cancer. Yan na siya. Tapos lalaglag na namin to. Yan, dito kami sa taas ngayon. Party list cancer, itong luna na to. Yan, mga kasama namin. Dito kami sa top view ng billboard. Ano ba? Ah, Pilipit. Pilipit daw, Pilipit. Ay, Plaza Miranda. Ay, kaya simbahan pala ng Quiapo. Yan, tinali na namin sa gilid ang bagong luna na pinapit namin. Party list. Party list po ito. Ito naman siya sulod ng yan. Background po yan, background. Para po protection dito sa bag. Salamat po, tapos na kami sa aming kinabit na dalawang tarpaulin na 50 by 65. Yan po ang aming kinabit party list cancer. Yan, fishing to, Isitan.
Dalawa yan, yung isa background. Ito yung tinatayuan ko, fishing loton ko. Mercury Drugs. Yan, Plaza Miranda. Sa harap ng Quiapo Church. At fish yang nilukot. Ramo na na yun. Okay, tapos na kami. Pauwi na kami ng... Oh, di pa pala. Dagaan tayo ng Kyudo, no? Pauwi ng Kyodo. Ay, di naman atin yung Kyudo. Kanila yung... Sa planta lang tayo pa rin yaki. Makikakain lang kami, wala na kami pangkain. Oh, tama-tama. Andun si Gino. Salamat sa lahat-lahat. Babayo. Bye-bye.